Okay, so isang magandang gabi mga pre. So ayan, meron tayong ginagawang ano dito, itong TMX Supremo. So ang nangyari dito mga pre, ang kanyang tangke napuno ng tubig. So dahil dito sa takip na yan mga pare ko, nung umulan, hinayaan nila sa labas. Ang nangyari, nagkaroon po ng tubig dito, napakarami po. Halos kalahating timba yung natanggal natin na tubig. So ngayon naglinis tayo ng carburetor. Lininisan natin to, and then naglinis tayo ng carburetor. So ang problema ko dito mga pre, ang tagal kong ginawa. Nung na-overhaul na yung carburetor, maandar siya, kaya lang hindi accelerate mga pre. Pero kapag umiinit naman na yung makina, nagiging okay naman na siya. Pero kapag malamig siya, ang hirap niyang pandarin. Maandar siya, nag-idle. Kaya lang ang problema, hindi ma-accelerate yung kanyang accelerator. So ayan, kung ganito yung mga nagiging problema nyo sa mga Supremo mga pare ko, ito meron akong sasabihing o ituturong tips sa inyo mga pre. Kasi ito yung choke nya mga pare ko, wala na, hindi na gumagana yung choke. So nag-stack up siya at saka putol yung cable. Ito yung cable nya na papunta sa choke natin sa taas, putol na yan. So wala na rin yung kanyang rubber. So ito yung kanyang choke valve. Ayan. Okay, isang trabaho ng choke mga pare ko kapag malamig ang makina natin at kulang ang gas na papasok sa ating cylinder or combustion chamber, mahirap siyang paandarin, no? So ito yung pag nagchochok tayo, nag-o-open siya ng gas, dinadagdagan niya yung gasolina para madaling umandar yung ating motor. So ayan mga pre, so tinanggal ko yung kanyang piston, stuck up siya, tinanggal ko, lininisan ko. Kaya lang nung pagbalik na mga pre, yun na, doon na tayo nagka-problema. Hindi na tumino yung ating motor mga pare ko. So try natin siyang pandarin mga pre, no? So natin, ayan, and then start natin. Ayan. Okay, so madali na siyang pandarin mga pare ko. So subukan natin siyang i-accelerate. Ayan, so sa wakas nakuha ko rin yung sakit niya. Nakuha ko rin yung technique dito mga pre. Pero kung hindi natin alam po yun, ang mangyayari po dyan, mahirapan po tayo. Ang magiging hatol natin ay magpapalit tayo ng carburetor. So yun nga, kung papaano po kung yung customer natin ay kulang siya sa budget mga pare ko. So ganito lang ginawa ko mga pre. Okay, so patayin natin and then tanggalin natin yung tangke. Okay, so tanggalin natin itong kanyang choke valve mga pre. Ito. So napakadali lang yung ginawa ko. So yan, so yan yung spring. Tanggalin natin to and then tanggalin natin, ayan na yung kanyang piston. Ayan, tanggalin natin to. Okay, so ito yung kanyang piston. So ito yung nag-flow close doon sa butas sa loob. Yung butas na yun ay dire-diretso dito sa kanyang float bowl dito mga pre. Kapag nag-open to, nakaangat ito, ang mangyayari po dyan, ang gas po tataas siya and then itrotro niya papunta po dito sa ating throttle body. So yun ang mangyayari para madaling pandarin po yung ating makina, para maging rich mixture po yung kanyang air and fuel mixture. So yun po ang trabaho po ng ating
choke. Ngayon ang ginawa ko mga pare ko ito lang ginawa ko. Naglagay ako ng sapit doon. Saan na? Ayun, kung nakikita nyo po yun, meron po akong linagay na sapit doon. Yun, tanggalin natin. Okay, so ito na yung linagay ko mga pre. So nag-cut lang ako sa mga electrical connector mga pre. So yan yung linagay ko. Okay. So ngayon subukan natin siyang pandarin. Ilagay natin yung kanyang choke piston. Yan ito. Okay, yan. Okay, so yan mga pare ko nalagay na. Yan o. Then, lagay natin to. Okay, so yan, try nating pandarin mga pare ko Yan, nalagay na. So, andyan yung sapi na linagay ko. So, ganito yung mangyayari sa kanya. Ayan siya. Subukan natin siyang i-accelerate. Ayun, namamatay po siya. Ayan, maandar siya. Kaya lang, pag piniga ko yung kanyang accelerator mga pre, ayun, namamatay po siya. Kahit itaas ko yung idle, meron pa rin mangyayari po sa kanya. Nag-idle siya, kaya lang pag piniga ko siya, namamatay mga pre. Ayan o. Ayan o. Kahit konting piga lang, namamatay po siya. So, ganun yung nangyari. So, yun yung naging problema ko mga pare ko. Kaya, ayan. Pag ilalagay ko yun, okay po siya. So, ganun lang po yung ginawa ko mga pre. So, subukan nating ilagay yun. Pero, ang ilalagay natin is etong mas manipis ang ilalagay natin. Ito. Ayan. Yung mas plain. Kasi yun kasi, may butas siya sa gitna. So, baka masyadong maraming fuel yung napapasok sa ating, throttle body. Medyo masipa siya sa gas. So, yan yung ilagay natin. Okay, so yan yung ilalagay natin. Ayan yung shim na yan. Ayan. Pasok natin doon. Bahala na lang. Ayun, naka-close na siya mga pre. Ayun o. And then, lagay natin yung piston. Yeah. Spring. Ayan o. Then, lagay natin yung takip. Ayan. Okay, so yan mga pre, nailagay na natin. Ayan. So, try na natin siyang pandarin mga pare ko kung may pinagbago. Ayan, umandar na siya. Okay, so try natin siyang pigain. Ayun o. Okay, so good siya mga pre. Okay, so ganun lang yung diskarte mga pare ko kapag ganito yung naging problema ng inyong motor. Ang hirap po ito no, ang supremo. Ayan, napakahirap mga pare ko. Make sure lang na walang leak mga pare ko. Napaka-importante yung dito. Walang leak dito, walang leak dito. Dito sa may niya. Ito, tawag dito. Sa may breather. Ayan. Okay, so goods na. Please, kung may natutunan po tayo, please like, share, and subscribe po. Peace.